Pormal ng binuksan ang First Clark Hotel and Residences, ang pinakabagong hotel at residential development na matatagpuan mismo sa puso ng Clark Global City, Clark. Alok ng first class ang espasyong akma para sa mga biyahero, profesional at pamilyang naghahanap ng komportable at praktikal na pananatili sa Clark. Okay, I'm really happy to introduce our property, the name with the First Clark Hotel and Residence. And we are welcoming you, and I'm really happy to inform that our grand opening just made it. So please visit our property final June. I'm ready to talk to you even if it's casual talk. Kabilang sa nagsilbing panauhin sa ribbon-cutting ceremony, si Clark Development Corporation President and CEO Attorney Agnes V.S.T. de Banadera na nagbigay diin sa papel ng proyekto sa patuloy na paglago ng Clark bilang isang pangunahing business at lifestyle hub. Ipinagmalaki naman ng pamunuan ng hotel ang kumpleto at makabagong amenities ng First Clark Hotel and Residences na layong maghatid ng balanse sa trabaho, pahinga at pamumuhay sa iisang lugar. Opisyal lang ang bukas ang First Class Hotel and Residences at handang maging your first choice in Clark. This is Patricia Mamangon on the spot.